halaga sa kanya. I found a truth for me. I'm daring to dive right in and follow your lead. I found a hope, beautiful and sweet. I always knew that there was something waiting for me. I was so lost till I found your love, not knowing who I was, but you've never given up on me. Your kindness just lets me grow. Your heart is all I want, and in your eyes you're holding mine. Oh, now I'm dancing in the dark, safe within your arms. I'm wiser from my past, and you've become my favorite song. Even though I was a mess, you have still given me your best. I don't deserve it, your grace is perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone I know. You are my peace, my joy, my promise. You are my home. I found a love to carry more than just my secrets. And when I am weak, you carry me and call me your own. I was so poor till I found your love, fighting against all odds. I know I'll be alright, 'cause you're mine. Heaven is holding my hand. You're my world and my best friend, and I see my future in your eyes. And oh, now I'm dancing through the dark, safe within your arms, and I'm wiser from my past, And you've become my favorite song. Even though I was a mess, you have still given me your best. I don't deserve it, but your grace is perfect tonight. No, no, no. Oh, now I'm dancing in the dark, safe within your arms, wiser than my past, and you've become my favorite song. I'll have faith when I can't see, 'cause I know one day we will meet in person. It'll be so worth it. No, I don't deserve it, but your love is perfect. Mga kaibigan, nagbabalik po ating radio show 2 minutes bago mag 10 in the morning
Ito po sa Cool 97.5, the only Christian radio station here in Baguio City. Oras pa natin at 2 minutes before 10 in the morning. At binabati po natin first and foremost ang ating mga kaibigan na nakikinig po ngayon sa Sir Art Tibaldo, ang ating media specialist here in Baguio City. Sir Art, yan, idol po namin when it comes to mass media, si Sir Art Tibaldo. Pinabati ko rin po ng good morning aking kaibigan si Cap Nick Nebridang Yalia, ang punong barangay ng San Antonio Village Barangay. Cap, kumusta na po Cap? Good morning at mabuhay po sa ating mga kaibigan dyan po sa San Antonio Village Barangay. Binabati po natin ng good morning Padawan Rex, maraming salamat po for joining in. Maraming salamat sa pakikinig. I'm saying hello to Clefton Valenzuela, ang ating suki sa ating radio program. Sir Clefton Valenzuela at ang Valenzuela family, mabuhay po kayo. At binabati rin po natin good morning si Ma'am Emily Comila. Madam Emily Comila, good morning, kumusta na po? Mabuhay po ang Comila family. Gad Jimenez Gonzales, good morning. Kumusta na po Sir Gad Jimenez Gonzales at mabuhay po ang pamilyang Gonzales dito sa Baguio City. I'm saying hello to Sol Owatan Bumayet. Yan, good morning po. Madam Sol Owatan Bumayet. Yan, mabuhay pong Bumayet family. Lorica Carla Martinez, Madam Lorica Carta Martinez, good morning. Mabuhay pong Martinez family. Aking kaibigan Sir Louis Roy Camongaw Corpus. Hello sir. And idol ko po kayo, Sir Louis Roy Camongaw Corpus. At mabuhay po ang Corpus family dito sa Baguio City. Joseph Paduyo, nakikinig po sa atin ngayon. Mabuhay po ang Paduyo family. Sir Joseph, good morning po. Para po sa inyong pamilya at para po sa inyo. Peter Camps is also joining us today. Maraming salamat Sir Peter Camps at ang Camps family, mabuhay po. Binabati natin good morning Segundo Once Aristotle, nice name Sir Segundo. Once Aristotle, mabuhay pong Aristotle family. Good morning Sir Roland Bugtong. Sir Roland, kumusta pong inyong Saturday morning at mabuhay po ang Bugtong family. Binabati rin po natin ng good morning ang ating mga kaibigan po na nakikinig dyan po sa banda sa Bayanihan Building. Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating greatest show mga kaibigan. At binabati rin po natin ng good morning. Ayan, nasa show party po ang ating kaibigan nasa Segundo Once Aristotle. Good morning po sir. Maraming salamat. Adelia, good morning po sir. Pa-shoutout po po sa Panansar family sa Crystal Cave, Baguio City. Adelia, mabuhay po kayo. At ating mga kaibigan, ang Panansar family sa Crystal Cave, yan, mabuhay po kayo. At mamaya po mga kaibigan, ang ating pong surprises po ngayon. Marami po tayong mga special guests, ating mga panauhin sa ating greatest show mga kaibigan. Ating first na guest po, she happens to be the guidance director ng BCU. I'm talking about Ma'am Judith Adina, a registered licensed guidance counselor. We're going to talk about role ng guidance office para sa kapakanan ng estudyante mula sa counseling, enrollment at lahat ng mga pangailangan ng estudyante. At hindi lang yan, mismong they work with the administration, mga teachers po natin at syempre mga parents. Yan, mabuhay po ang ating mga kaibigan dyan po sa BCU sa Baguio Central University. At mamaya po pag-usapan po natin ang art clay making. Makakasama po natin as our visitor mga kaibigan si Ma'am Thea Cordovis Y. Castro. Siya pong proprietress ng Clay Attacks at iba pa. At bibisitahin po tayo ng ating mga kaibigan sa Calvary Ministries Academy of Baguio. Kasama po si Pastora Maribel Sudkaren Vestidas at ang si Principal Karen Gampol. Kaya dyan lang po kayo, huwag po kayong aalis. Tudok lang sa Cool 97.5, the only Christian radio station here in Baguio City. Binabati rin po natin, meron pa po tayong pagbati po ngayon na humahabol sa ating radio show mga kaibigan. Binabati natin good morning ang ating mga kaibigan dyan po sa sa Modern East Side, Aurora Hill. Maraming salamat po sa inyong suporta. So dyan na po kayo sa Cool 97.5, the only Christian radio station here in Baguio City. Kalderetang kambing at marami pang iba. Mang Ed's Bacareta also serves freshly brewed coffee. Kaya saan ka pa?
Dito ka na sa Mang Ed's Bacareta with the following branches at BARP Building, Bucaucan Road, Kilometer 5 at Kilometer 6, La Trinidad Benguet at sa Slaughter Compound, Baguio City. Mang Ed's Bacareta, your best bacareta in town. JC Peralta Rice Dealer. Bigas ay sigurado, lasang panalo. Yan ang JC Peralta Rice Dealer. They sell and deliver quality rice at a reasonable price. JC Peralta Rice Dealer. Diyan lang sa number 609, Rice Section, Magsaysay Avenue, Baguio City Market. JC Peralta Rice Dealer sa San Carlos High Talipapa, Turning Point at sa B&Q, Otic Street, Baguio City. Kaya kung bigas ang pinag-uusapan, dito ka na sa JC Peralta Rice Dealer. Call now at 0917-506-9729 or 443-8170. Also visit Camado Peralta Rice and Feed Supply at Harvester Building, Purok 5, Irisan, Hilltop Market, and Asin Road, Baguio City. JC Peralta Rice Dealer. Magastos magpatayo ng bahay, kaya dapat reliable at matibay ang investment mo. Manigurado, City Point Construct Group. Kasama mo sa katuparan sa pangarap mong bahay. Architect Guel M. Sugano. Umaasikaso mula set of drawings for building permit, construction design, and building residential and commercial. Nagre-renovate din, remodeling at repair. City Point Construct Group. Huwag isugal ang pangarap na bahay. Si Architect Guel M. Sugano ang bahala sa'yo. Tumawag sa 442-0359 at cellphone number 0908-280-9030. City Point Construct Group na may opisina sa 3rd floor, La Brea Inn, Session Road, Baguio City na may sangay sa ground floor, Urduha Building, Alexander Street, Urdaneta City, Pangasinan. City Point Construct Group. Quality, commitment, and honesty. I choose VCU. I choose VCU. I choose VCU.
So I won't worry when things don't go my way, and I won't feel when my plans don't fall in place. No need for me to second guess. You're not the guy to second best. No plan B. I don't always know what you're doing, but you're doing it perfectly. I don't always know what you're doing, but you're doing it perfectly. You're doing it perfectly. Mga kaibigan, ang oras po natin ay 9 minutes after 10 in the morning. First hour na ating radio show, and welcome po natin sa ating radio program si Ma'am Judith Adina, ang BCU Guidance Office Director. Pag-usapan po namin ang role ng Guidance Office para sa estudyante. Hello Ma'am Judy, good morning po. Ma'am, good morning to you. Ayan. Medyo check. Ma'am, pwede pakipindot po yung... Ayan. Eto sir, no? Dito. Ayan ma'am, pwede na. Ayan ma'am, good morning po sa inyo ma'am. Magandang umaga sa inyong lahat. At ma'am, pakibati po ang ating mga bossing po sa BCU. So, magandang umaga po sa mga personnel ng Baguio Central University, lalong-lalo na po sa mga Board of Trustees, mga BPs at aming presidente, si Ma'am Margarita Ciselda Riliera. At ang head po ng academics ma'am, si Dr. Magandang umaga sa kay Ma'am Elma Dunaal, kay BP sa BP admin naman si Dr. Perfecto Lopez, at sa BP Finance namin si Ma'am Abigail Riliera, mga different personnel sa different offices, deans and student. A pleasant good morning to everybody. At ma'am, binabati natin ating Morris mo ngayon, Benson Lagman, nakikinig mo ngayon, Guzman George sa Jenson Bentek, Arturo Rapelo Jr., John Kembao Manansala, Ma'am V. Albert, Ma'am Riliera family, who are based in Australia, nakikinig po ngayon. Ma'am V. Albert, maraming salamat po. Sir Ed Beltran, nakikinig po ngayon. Mga kaibigan, yung mga questions about sa ating topic po ngayon, pag-usapan po natin role ng Guidance Office para sa estudyante. Ma'am, first question po ma'am. Marami nagtatanong po, ano ang trabaho ng isang guidance counselor po ma'am para po sa isang school po? Ang trabaho ng isang guidance counselor, definitely from the word guidance, it's to guide the student, to help them understand themselves better, and at the same time, para there are actually mga problem ng mga estudyante na hindi nila alam ang lalapitan nila. Now, nasa school, lahat ng eskwelahan, may mga guidance counselor para tumulong sa kanilang pangangailangan, lalong-lalo na sa mga personal, emotional problem. At ma'am, merong nagtatanong dito isang listener, ano po yung mga required na training para maging isang school guidance counselor? Ano mga accreditations? Okay. So, bago ka maging isang guidance counselor, definitely, dapat matapos ka ng BS Psychology mo. After yung BS Psychology mo, dapat kumuha ka ngayon ng masteral degree para ma-qualified ka makapag-exam sa board examination ng guidance counselor. Hindi ka pwedeng maging guidance counselor pag hindi ka licensed. At pag nakapasa ka na, definitely pwede ka nang maging guidance counselor. Through the process naman, habang nag-aaral ka, may mga OJT ka, mga exposure mo sa different guidance office para matutunan mo kung paano ang mag-counsel
mga subject na tinuro sa inyo, definitely, after na nakuha mo yung mga lecture, may exposure kayo sa OJT mo. Ma'am, personal question, how is a typical day at work as a counselor po? Kunyari, nasa opisina po kayo sa BCU. Paano pong ang typical day po ng isang guidance counselor? Now, as a guidance counselor, definitely dapat everybody is not exempted to problems. As a guidance counselor, you have to leave your problem in your home. Do not bring it in your office. Para naman very accommodating ka, friendly ka, at hindi hesitant ang mga estudyante lalapit sa iyo. Now, even though kagaya ko, okay, I might have already my age, but I still feel young at heart. Pag may kliyente ako, nagiging flexible ako. When I talk to students, ang feeling ko parang teenager din. Emote ko yung mga nararamdaman nila. Pagkausap ko naman mga professional, I should be professional to deal with the problem. Kung wala namang halimbawa mga parents, andun din ako, nai-emote ko kung anong nararamdaman ng isang parent, lalo-lalo na kung hindi siya nakakaintindi ng mga hindi siya nakapag-aral. In other words, dapat naiintindihan at nauunawahan natin para maging maganda yung relationship natin. Ma'am, binabati natin good morning, Jonas Atipin Quezon, Connie Garcia, Benson Lagman, at binabati po natin Ma'am si Sir Lito Presa who's listening to us right now. Ma'am, pakibati po Sir Lito Presa. So, belated happy birthday. Oh. Okay? Hindi na kita nabati, nakakalimutan ko yung date. Busy ako sa work. However, thank you for keeping in touch always at palagi ka nakikinig sa 97.5 at palagi ka nakikinig pag andito ako. So, regards sa family mo and more blessings to come. Sir Lito Presa, and happy birthday po. I just heard na he just turned 19 years old daw po. 19, Sir Lito Presa. Mga kaibigan, role ng guidance office para sa estudyante. Ang ating pong bisita po ngayon, BCU Guidance Office Director, licensed and registered po na guidance counselor, Ma'am Judith Adina. So, naka-flash po sa screen. Yan, bilang isang guidance counselor po. Ma'am, can we get your comment na nasa screen po ngayon? Guidance counselor helps students take informed decisions about their career. Okay. Now, apparently, we have actually a big role when it comes to career decision making. Most of the students are not really aware on what course they're going to take up. Now, some students definitely would like to take computer science or information technology because their basis is magaling ako sa gaming, like sabi nila, magaling ako sa mga violent game, noon nag-uso yan Ragnarok, nag-uso yan mga Diablo, nag-uso yan hindi ko alam yun. mga ganun, no? Di ba? Nasa PS4 na tayo, updated mga bata. Mas updated ba kayo sa akin? Hindi, naririnig ko lang sa mga estudyante habang nagkukwento sila. Now, nakikita ko, pag nag-gaming sila, ang kukunin kong course, computer, kasi magaling ako sa gaming. Level up, ang dali-dali ko. Okay. Now, not knowing to take an IT course, dapat magaling ka sa logic. Pag magaling ka sa logic, kasi sa computer or sa technology, dapat hindi lang magaling ka sa logic, magaling ka din sa reasoning. Now, through that information, yung estudyante mag-iisip. Hindi basta-basta lang. There are times naman na gusto kong kukuha ng nursing kasi gusto kong mag-abroad. Hindi lang nursing ang makakapag-abroad ng isang estudyante. Even teachers themselves, naka-open na yan. Like for example sa Texas, maraming estudyante o kaya sa Kansas, sa UK, pwede kang mag-apply pagtapos ka naman ng education. Especially kung may work experience ka na sa Pilipinas.
So therefore, pag kukuha ka ng nursing, dapat magaling ka sa memory work, dapat hindi ka takot sa dugo, dapat handa ka sa pagpapuyat, at handa ka din sa pag-aaral at the same time. Kaya ang role ng guidance counselor, dapat marami siyang exposure, nakikihalubiro sa different profession, at nakikihalubiro din sa mga estudyante para well-informed ka at magagabayan mo ng husto ang mga estudyante sa pamimili ng kurso. And ang dapat kong sabihin din, hindi kami namimili ng kurso para sa mga estudyante. Ang estudyante mismo ang nagde-decide ano ang mabuting kurso para sa kanya. Sa amin, nagbibigay lang kami ng information kung ano ang mga kursong yon, kung anong possible employment in the future. Napakalaki ng role ng isang guidance counselor. Ma'am, binabati natin. Hello to Mamina Lasso. Mabuhay pong Magnetite 2 dito sa Baguio City. Casio Guzman Paris Jr. Arturo Lumibaw. Marlon Bernard Basso. Ma'am, nakalagay sa screen po, school counselors teach students how to make good choices. Okay. Now, that is actually true. Kasi yung mga estudyante, nakafocus lang sila sa kanilang pag-aaral. Now, hindi nila alam kung ano ang dapat nilang pipilihin. However, may mga idea or insight na rin sila. Gusto kong maging teacher. Gusto ko din ang maging, siguro, maging chef. Pero ano talaga ang dapat kong kunin? Yun talaga, ma'am, ang gusto kong dalawa. Hindi mo naman pwedeng pagsabayin na kukunin yung dalawang courses. So, as a guidance counselor, ang ginagawa ko, ini-explain ko sila from enrollment to employment. Ang ganda. Kasi nga pag enrollment lang, paano na yon after graduation? Okay? Tuwang-tuwa siya, makareceive ng diploma. After 1 month, nag-aabrido na yung estudyante. Ano na mangyayari sa buhay ko? Nowadays, very stiff ang competition sa employment. Kasi ang kailangan doon is yung exposure nila, yung experience nila. Kaya nga maganda at mayroon tayong K-12 kasi naka-integrate na yung immersion nila sa grade 12. Kaya may OJT na sila, pag grade 12 na sila, pagdating na naman nila ng college, may OJT na naman sila. Kaya exposed na sila. Kaya lang, kuminsan may problema tayo sa mga companies kasi ang gusto nila, experiensyado yung kukunin nila. Yes, ma'am. Pero pag hindi mo naman bibigyan na experience yung graduate natin, paano sila makakapag-experience? So, going back sa mga choices nila, i-discuss ko yon. So, first, halimbawa, sabihin na natin na kung ang estudyante gusto niyang kukuha, halimbawa, ng medicine. Ang sasabihin, ma'am, gusto kong kukuha ng medicine. Ang gusto kong kukunin sa college will now be nursing. Now, okay, pwede din ang nursing, pero sa pananaw ko at based sa interview ko sa isang doktora, ang magandang background para kumuha ka ng medicine will now be medtech. Medtech po. Oh. Kasi pag medtech ang kinuha mo, that is laboratory. Yes, ma'am. Pagkatapos mo ng medicine, halimbawa, nakapasa ka na, doktora ka na. So, general field ka na, doktora. May check up ka, masakit ang likod niya. Ang rule out mo, it's siguro UTI. Pina-check up mo yung ihi niya, after yung result niya, ibibigay sa iyo. Now, it would be nice na ikaw na mismo na doktora, na iintindihan mo isa-isa yung laboratory result niya. Hindi lang sinabi mo, okay, may UTI ka. Kundi, okay, may red blood cells ka dito, may ganito, may acidic and so forth. Isa-isang naiintindihan mo. Kaya, mas maganda pa ang maipiprescribe mong medicine kaysa yung doktor na, of course, hindi ko sinasabi, pero magandang-maganda talaga na ang background mo would now be medtech based on my interview. Ganda ng wisdom po. Oo. Kaya ngayon, kung ando ng guidance counselor, nag-a-assist ng estudyante, generally, sasabihin niya, pwede ng BSI, pwede ng nursing, kasi pag nursing, andun din ako sa hospital. Hindi yon. Ang tinitignan natin is, after graduation, ano bang mas effective para
magiging globally competitive ka sa mga ibang doctors. Okay, binabati natin ma'am. Ma'am Mirna Lasso, pa-shoutout po sa mga anak ko, lalo na sa anak kong si Sarah Solomen. Applicable sa kanya itong topic na ito ngayon. Pa-shoutout din po sa mga taga Pro Life UK Magnetite 2 branch. Maraming salamat. Raqueline Ruiz, nakikinig po ngayon. Ma'am, ang dami nakikinig po ngayon. At binabati rin po natin ang ating mga kaibigan. Mr. G, pakibati po kami. Nandito po kami sa Burnham Park, nakikinig po sa inyong radio show. Mabuhay po. Ang I Love Baguio, napaganda po ng inyong pinag-usapan. Ito naman po ma'am, school counselors listen to students when they have a problem. Opo. Now, yun po ang number one qualities na dapat ma-possess ng isang guidance counselor. As a guidance counselor, dapat permissive listener. Nakikinig ka sa mga sinasabi ng kliyente mo. Kasi kung hindi mo pinakikinggan, there are times na kuminsan ang daming introduction ng kliyente mo. Pag hindi ka nakinig maigi, pwedeng nasa latter part, andun na lang niya i-reveal ang problema niya. Kaya napakaigi para naman mas maganda interaction ninyo sa kliyente mo, dapat nakikinig ka. Pag nakikinig ka, nararamdaman ng kliyente mo dahil nakakapag-ask ka ng question, mas maganda ang facilitation ng relationship ninyong dalawa. Napaka-importante. Kahit naman siguro, kahit hindi ka guidance counselor, kahit teacher ka man, kahit mother ka, kahit man nasa office ka, listening is important. Ma'am, is it true ma'am, isang counselor daw ay isang educator din at yung advocacy po to support the whole child? Okay. Now, being a guidance counselor, okay, you are actually an educator or you educator advocator, no? Kasi as a guidance counselor, kuminsan may sinasabi ka, nag-explain ka, nakikinig maigi, ina-apply ng estudyante yan. Kaya dapat huwag kang magbigay ng information na mali. At ang information na sasabihin mo, dapat may basihan ka. At may example ka para naman mas effective ka. As a guidance counselor, like for example, sasabihin ng isang kliyente mo, napakatanda ng mother ko, mga 45 years old na siya. Kukunti ang pera ko, ma'am. I'm about to get married. Ano kayang dapat kong gawin? So, dahil may alam ka about SSS, no? Kasi as a guidance counselor, hindi lang tayo na-build sa four corners of our office. Marami tayong alam na information na makakatulong sa kliyente natin. Sa case na sinabi kong ganito. Now, I have a working student. Yung working student ko yun, nagdi-discuss siya ng ganon. Sabi ko, now, na may trabaho ka, i-share mo ng konti yung nanay mo. Why don't you get, sabi ko, an SSS plan? Para kung pagtanda ng nanay mo, definitely, hindi ka na niya aasahan kasi may pamilya ka. Now, yung isang estudyante, gaga-graduate lang niya sa Baguio Central University ng masteral degree niya in the person of Mr. Jomar Tabilin. Graduate siya ng UC. Now, because I was a former guidance director of UC, nangyari po doon, sinabihan ko ng ganon. Nung nagkita ho kami, nagkwento ho siya, ma'am, maraming salamat. Kasi 2 years from now, magpe-pension na po ang nanay ko. Kaya maraming salamat sa information na nasabi nyo. So that is now an evidence na a guidance counselor should now be educator to our client. Galing, no? Blessing talaga ang katulad po ninyo ma'am sa ating mga estudyante. Binabatiin po natin Attorney Ronnie Joan Gandesa. Ma'am, pakibati po sa Attorney Ronnie Joan Gandesa. Magandang umaga sa inyo, Attorney Jones Gandesa. Hope to see you soon. Siya yung dating presidente ng student organization ng University of Cordilleras. Ay, talaga po, ma'am? Siya yung, so,
And at the same, he was so active, no? And at the same time, naging, I think he's still a professor. Ay, yes, teacher po siya, law professor ng UC. Yun ni UC. Magaling po na lawyer. Alam niyo, ma'am, naging guest ko po siya nakaraan. Okay. Ang galing magsalita. Oo. Orally, ma'am, grabe. Pati yung pagsusulat. Bibihira pong isang lawyer na katulad na attorney Ronnie John Gandesa na kumpleto po siya. Magaling magsalita, magaling magsulat. Matalino po, attorney Ron. Mabuhay po kayo. Attorney Ronnie John Gandesa. Ma'am, may isang question po dito. Ay, yung isang estudyante daw wanted to drop out of school. Yan. Gusto ng bata mag-drop out sa school. As a guidance counselor po, ma'am, paano niyo po i-handle yung problem po na yan, ma'am? Okay. Now, very common ito na maraming estudyante na nag-drop sa school. As a guidance counselor, hindi ko pinapayagan. First, kina-counsel ko muna. Ano ba ang dahilan? Bakit ang isang estudyante ay nag-drop ng klase? Now, if ang pagda-drop niya has something to do with his academics, halimbawa. Now, what we can do, we have to find possible solution para makatulong sa estudyante na magda-drop. Siguro, hahanap tayo ng, siguro sa peer facilitator, kasi lahat ng university may mga peer facilitator. Now, titingin tayo kung math ang problem niya, may magaling na estudyante sa math, kakausapin ko yung estudyante magaling sa math para i-tutor yung bata na gusto nang mag-drop sa subject ng math. Now, ang sasabihin ko sa estudyante na magaling, this will be actually makakatulong ka. At the same time, mahahasa yung mind mo bilang engineering student, marirecall mo yan. Then, who knows, one of this time, hindi mo alam. Baka itong estudyanteng natulungan mo, may mataas na position at biglang kailangan mo ang tulong, marirecall na lang niya ang tulong. Kaya lahat ng bagay, hindi ho tayo titingin lang sa present. Titignan po natin in the future. Maalala ko lang ang isang estudyante ko, napakasimpleng estudyante, pagdating niya dahil working student yan outside, pag umupo yan naka-recline. Hindi ko pinapagalitan, 7:30 ang klase namin noon. Sabi ko, lalapitan ko, anak, umupo ka ng matuwid para makinig ka. Ma'am, pagod po ako. Okay, naintindihan ko yan. True enough. Hindi ko alam, I was still single then. Not until finally, nag-aral yung anak ko sa isang universidad. Siya yung disciplinary officer, pinagkukunan ng admission slip. Napaka-stricto daw. Pag pumapasok estudyante, sabi niya, palagi kayong absent, ganito. So, bakit? Nag-absent ka ng klase mo? Sabi niya sa anak ko, sir, nag-absent po ako dahil may sakit ako. Pinakita niya yung medical certificate plus yung letter ko. Ang sabi niya, medyo huminahon yung teacher na yon. How are you related to Mrs. Adina? My mother po. Umiba ang hipo ng hangin. Now, kung naging matapang ako, hindi ko inunawa yung estudyanteng yon. Kasi I was then siguro mga 30 years old. Hindi ko alam na magiging teacher niya. Siguro baka binawian yung anak ko. So therefore, napaka-importante po na we always look from the present to the future. Ito po yan, Yun ang example ko. Sabi ko nga, there are times, halimbawa kagaya ni Mr. Tabilin, napakasimpleng bata ito. Kung nakakakomit sila ng mali sa trabaho, kinukorek ko sila. So what happened? Nung na-operahan ako, bigla siyang galing sa Saudi, binisita ako. Ang sabi niya, ma'am, praying time. Sabi ko, hindi, it's okay. Thank you for the visit. Nag-abot siya ng pera sa akin. Makakatulong sa iyo, ma'am, kasi retired ka na at kailangan mo ito. Did I ever realize na ganun ang napakasimpleng bata? Kaya hindi ho natin malalaman. Ganda na story po, no? Yung mga guidance counselors, maraming buhay ang kanilang natatouch. Nag-graduate na sila, nagkakaroon kabuhayan. And we just don't really know what's gonna happen in the future. Binabati po natin ng good morning, ma'am, si Sir Victor Pasioles sa Balmaceda. Good morning po, Nicanor Tagudog sa Lupin. Maraming salamat. So, Lito Presa, hi there. Mr. G and to Ma'am Judy Adina, regards. Nice to see both of you. Yan. Sir Lito Presa,
Baka may mensahe kayo, ma'am, kay Sir Lito Presa po ngayon. Matagal na hindi kami nagkita. How I wish na pagdating mo sa Pilipinas, we can see each other. Nasa BCU lang naman ako, or drop by the store or give me a call para at least I can see you. Ayan, Sir Lito Presa, happy birthday po, belated. Aliaga Jane, good morning. Edina, Libatique, Nortales, Ides Valls, April Fool, good morning. Arlene Pagnas, maraming salamat po sa kikinig. Ma'am, merong nagpapatanong po dito. Ano ba daw po yung mga methods na ginagamit po ninyo to evaluate and analyze students' assessments? Now, ang methods, kasi sa counseling, we have different kinds of methods. But it would be nice na it should be, pag-counseling kasi, indirective. Meaning to say, na I don't make decision for the client, but it's my client who make decision. But we try to analyze, dissect the problem step by step. At the latter part, yung estudyante pa rin ang gagawa ng decision kasi mas alam pa niya yung sarili niya. Now, when it comes to assessment, pag-a-assess natin ng isang estudyante, ang basis po natin will now be, pag sa school, will now be his behavior. Kasi may mga referral report na manggagaling sa teachers na yun ang basis mo o springboard mo para ma-analyze mo. But we are not here to judge, to make comments on the behavior of the student. But we do counseling to analyze, to assess why she behaved this way. There are times na yung bata, pag nasa bahay, hindi umiimik. Pag nasa school, nagbubuli. Kasi hindi niya nailalabas sa bahay yung galit niya. Na pinapagalitan palagi yung mali niya. Kaya siguro nagre-revenge doon na lang sa school. Now, pag ganon, kailangan ng guidance counselor para naman ma-modify yung behavior ng estudyante. May narinig po akong bridging sa senior high school. Ano pong ibig sabihin ng bridging tinatawag sa senior high school po? Yung bridging sa senior high school, like for example, gusto mong kumuha ng education, ang dapat HUMS ang kinuha mo. Ngayon, ang kinuha mong track mo is ABM, Accounting, Business, and Management. Yung HUMS po, ma'am, ano bang ibig sabihin? Humanities yun, no? Human Sciences. So, opo. Dapat doon ka. Kaya lang kinuha mo ABM. So, there are schools na kailangan pag HUMS, align yung course na kukunin mo. Para wala ng bridging. Kaya lang, pag sabi yung may mga subject kasi na hindi mo natapos o nakuha. Yung hindi mo nakuha, i-bridging mo yon. Opo. Depende yon sa university. Pero sa Baguio Central University, may ang bridging namin, wala na kami ng bridging. No? Kasi nga, sa college na lang, doon na lang, tutulungan na lang namin siya para diretso na siya. Galing, no? So, nakatutok po kayo mismo sa estudyante nyo para mas lalang dumaling proseso. So, eto ma'am yung sa senior high school, no? Senior high school yan. Iba't ibang tracks pala dito. Ayan. Ma'am, kumusta naman po, if you would compare ma'am long time ago, pagdating sa mga problema ng mga, yung wala pang senior high school, kumusta naman po yung dati saka ngayon when it comes to mga namimit po mga estudyante? Now, ang napapansin ko sa mga estudyante noon, siyempre, mas bata sila, nagka-college na sila kaagad. Opo. Ngayon, nare-retain sila ng 2 years sa high school dahil sa K to 12. However, to some extent, maganda din ang preparation ng grade 11 and grade 12. Let's take, for example, ang research. Yung mga estudyante, tutok na tutok sa grade 11 and grade 12 sa research. Pagdating nila ng college, halimbawa lang Pilipino, yung Pilipino natin pananaliksik o grade 12, Pilipino 2. Yung Pilipino 2 kasi, thesis na yun. Now, nakikita ko yung mga estudyante sa Baguio Central University, na-observe ko,
no? Intently na tinitignan ko sila, parang yung thesis nila talagang sobrang makapal. Ang kapal-kapal yung thesis nila. May mga revision sila, may mga advisor sila, may mga panelists sila. Talagang thesis na thesis ang dating. Kaya sabi ko nga sa estudyante, paano nagagawa yan? Pilipino yan. Ang hirap-hirap, ma'am, tina-transfer po namin. Kaya sabi ko natutuwa ako sa kanila na titignan mo yung research nila, parang thesis at hardbound pa nila. Magandang i-display for accreditation. Ganda pala nakita ko ma'am, yung sa epekto ng mga estudyante, yung mga nag-graduate ng Senhai, sa behavior po, no? Parang mas prepared sila magkolehiyo po ngayon. Yes. Yung focus nila nandoon, so it's a gift na binigay po ng pamahalaan para sa mga estudyante. That's true. Kaya lang kuminsan, nakikita mo lang disadvantage. Instead na second year college na sila, they can work already Yes, for a opo. clerical job. Hindi pa sila pwedeng mag-work ng clerical job dahil parang high school graduate lang sila. At saka tumataas na rin. In my personal theory, ang nakikita ko, ang prep school teacher noon, pag tapos ka ng BSE, pwede ka nang magturo. Yes mga po. Pero ngayon, dapat mag-masteral degree holder ka para mas qualified ka magturo ng prep school lang yun ha. So, pag titignan mo, sa tingin ko lang, pag college graduate ka, ang pananaw ko, parang high school graduate ka lang. Pag masteral graduate ka, parang college graduate ka. Yes mga po. Pag doctorate ka, parang masteral ka. Bakit ko nasabi yon? Kasi pag college graduate ka, hindi ka pwedeng magturo kung wala kang master. Yes, ma'am po. Di parang college na siya. Parang gano'n. Kaya tumataas na rin ang level ng ating educational setup. Mabuhay po. Ang DepEd, ang CHED, ang TESDA, mabuhay po kayo. Ma'am, binabati po natin Raquel Kalangig, Minda Kigis Agnad, nakikinig po ngayon. Yeah, maraming salamat po, ma'am. Ma'am, may nagpapatanong po dito. Mr. G, pakitanong po. Kay Ma'am Judith Adina, paano daw po ang process ng enrollment daw po sa inyo, ma'am? Okay. Ang process ng enrollment pag college ka, by the way, pag graduate ka year 2014 and 15, automatically college student ka na. Yes ma'am po. Ang 15 and 16, yun ang covered ng K to 12. Pag kuminto ka, at that year, papasok ka ngayon ng senior high school. At wala ka ng subsidy dahil hindi ka graduate within yung time frame. Okay? Yes ma'am. So, ang mga requirement pag nasa college, we have now your good moral character. Kailangan natin ang high school card mo. Kailangan natin ang ID picture mo na 1.5. Pagkatapos, ano pa yan? NSO or PSA. Yes ma'am po. Yun ang kailangan lang for college. Pag senior high school naman, yung junior high school card mo, diploma mo, certificate of good moral character, at saka ID na 1.5. Yan po mga requirements po. Senior high. Pag nasa elementary naman, yung mag-enroll ka, siyempre, yung card mo lang. Pag nasa junior high school ka, kailangan din namin yung high school card, elementary card mo, yung PSA, yung good moral character mo, at saka card. Yan pala. Binabati natin, good morning, Madam Lou Cabilis Ulida, Minda Kigis Agnad, dire-diretso ang ating mga nakikinig po ngayon. Ayan, ma'am, may nagpapatanong din po, meron daw ba kayong entrance exam? Sa Baguio Central University, wala kaming entrance examination. Wow, marami nakahinga. Bakit wala po kayong entrance examination, ma'am? Kasi nasa philosophy namin na education for all. Galing. So, education for all po. Mga kaibigan, so clear na po yan. Napakaraming katanungan po rito. Ma'am, kailan daw pong inyong enrollment, sabi ng isang listener po, ma'am, pinapatanong po sa inyo? Ang enrollment namin is going on, pero yung talagang we'll start it on the 29th by Monday. By Monday na. We can start on Monday.
At ang klase would start on August 12. Ano po mga programs ang enroll daw po sa Monday, ma'am? Pwedeng enroll? Marami kaming different courses. May courses kami sa civil engineering. May sa engineering, may genetic engineering at civil engineering. Sa College of Nursing and Midwifery, mayroon kami 2 years course lang yung midwifery. Tapos may course kami sa liberal arts, major sa English, History, Political Science. Sa College of Teacher Education, elementary and secondary. Sa Criminology, mayroon kaming CBA, may HRM kami, okay? So we have now human resource, I mean to say, may financial management kami, may computer science, may science in office administration, public administration. 2-year course ang computer science namin, 2-year course ang computer secretary. Okay? Sa hotel and tourism management, mayroon kaming 2-year course sa hotel and restaurant management. Mayroon kaming basic education, kaya yung mga estudyante na tapos na, for example, ng different courses at gustong kumuha ng Prop-Ed, pwede kayong mag-enroll sa university. By the way, mayroon pa rin kaming old curriculum, kaya yung mga ibang humabol pa kayo at hindi pa kami nagko-close ng old curriculum, nag-enroll na sa amin ang sa BCU, nag-enroll ang taga St. Louis, UB, UC, at Benguet State University, CCDC, and other colleges. Aside from that, may expanded tertiary educational, the equivalency and accreditation program kami, that is ETIAP. Those are now the different courses sa undergrad, at mayroon kami sa graduate school. Now sa graduate school namin, mayroon kaming Doctorate of Philosophy and in Administration and Supervision. Ayan, ma'am. Pinabati natin good morning, Arian Elvis, Norte Libes, Modi Madison Kyong. Maraming salamat po sa pakinig sa ating radio program. Kasama po natin si Ma'am Judy Adina. Siya po ang BCU Guidance Director. Yan. Yes, ma'am. Okay. So we have also a Doctor of Education in Educational Management, Master of Arts in Administration and Supervision, Master of Arts in Elementary Education, Master of Arts in English, Master of Arts in Filipino, Master of Arts in Guidance and Counseling, Master of Arts in Mathematics, Master of Arts in Pre-Elementary Education, Master in Business Administration, Master in Public Administration, Master of Arts in Home Economics. Yun po ang graduate school program po namin. Mga kaibigan, Ma'am Judy Adina. Ma'am, isang katanungan. Hello to Arian Elvis, Norte Libes. Yan, eto, matindi. Mr. G, pakitanong po kay Ma'am Adina, magkano pong down payment? Okay. Ang down payment namin, so depende sa courses. Like for example, pag kukuha ka ng basic or general courses, halimbawa education, now, ang total tuition fee mo, it's actually 18,000 for 24 units. Divided by 4, kaya kung 18,000 divided by 4, more or less 4,000 plus ang down payment mo. So whatever courses, it's divided by 4. Yun ang down payment. So sa engineering, ang full load namin is 24 units, 18,000. Sa nursing, ang full load namin is 26 units for 20,600 lang. Whereas other university, it's already 50 to 60,000. Sa amin, 20,600 plus lang po. Sa graduate school, 12,000 plus sa 9 units. Sa doctorate degree, 15,000 plus sa 9 units. Affordable po. Yan,
mga kaibigan, kung meron pa po kayong katanungan para kay Ma'am Adina, ating BCU Guidance Office Director, yan, pakitanong po ngayon. Ma'am, saan daw po ang pupunta para po sa inyong mga gusto mag-enroll daw po? Okay? Yung mga estudyanteng gusto mag-enroll, gusto magtanong, ang Baguio Central University is located at Bonifacio. Malapit lang sa Center Mall na 18 Bonifacio Street. Ayun. Kung po yan, no, sa Main building po yun. main building po yan. So, mga kaibigan, yan po, si Ma'am Judy Adina, ating BCU Guidance Office Director. Ma'am, as we end our program, ma'am, pakibati po ulit lahat ng ating kaibigan dyan po sa BCU, mga bossing. Okay. So, sa Baguio Central University, magandang umaga uli sa ating presidente, si Madam Margarita Cecilda B. Rillera, sa husband ho niya, si Sir Oscar, at saka yung mga anak ho nila. Tapos, ang mga Board of Trustees, magandang umaga din. Sa mga Deans, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa mga VPs po natin, kay Ma'am Dunaal, kay Sir Lopez, kay Ma'am Abigail, sa mga empleyado po sa different offices, mga estudyante, at saka maintenance group, magandang umaga po sa inyong lahat. Ma'am, as we close po, ma'am, pakibati rin po inyong pamilya pala, ma'am. Pamilya. Magandang umaga sa akin family, sa Adina and Reyes family. Mabuhay po ang Adina and Reyes family. Ma'am, ano pong inyong mensahe, ma'am, na galing po sa inyong opisina para po sa ating mga tagapakinig po, ma'am? Now, ang gusto kong sabihin, the poverty is not a hindrance for you not to finish your education. In other words, mayroon pong rason na mag-aral po kayo, lalo na po ngayon na very steep ang competition sa pag-aaral. Ang poverty po o kaya hindi po tayo mayaman, marami po tayong scholarship, na pwedeng availin. May UNIFAS scholarship, mayroon tayong tulong-dunong, mayroon po tayong congressman scholarship, mayroon tayong GSIS scholarship, aywan ko kung okay pa yung SSS scholarship, mayroon tayong mga missionary scholarship, study na pay later scholarship. So magtanong na lang po kayo sa DepEd, if not, apply for working scholarship sa different university. Pleasant good morning po. Mga kaibigan, isang malakas na palakpak para po kay Ma'am Judith Adina, BCU Guidance Office Director. Ma'am, maraming salamat po, ma'am. Alam niyo po, napakagaling na registered guidance counselor, ma'am. Mga sirs, mga moms. Ma'am Adina, magbabalik, ma'am, ating next na guest po ngayon. Correct ko lang po. Guidance counselor po, hindi po ako director sa UC po yun. Sa BCU po, head po ako doon. I head, yan. Po, sir. Thank you po, sir. Ma'am, salamat po, ma'am. Ma'am, yung ating next na guest po, kasama po natin mamaya-maya po, ma'am. Ayan, si Ma'am Thea Cordovis Y. Castro para po sa art clay making, clay attacks at iba pa. So magbabalik po si Mr. G on your radio on Cool 97.5. Who breaks the power
my something better. You brought it all together, like finding buried treasure through closing doors and countless tears. You saw me standing here. This is my new horizon, the song after the silence. Thank God for stormy weather, the boats that never made it home. This is my something better. To think I'd ever doubt your heart when I could only see through clouded glass. Here standing on the other side, it's clear now you always save the best for last. This is my something better. You brought it all together, like finding buried treasure through closing doors and countless tears. You saw me standing here. This is my new horizon, the song after the silence. Thank God for stormy weather, the boats that never made it home. Forgive me for my lack of faith, believing you were cruel at the time. Through everything that slipped away, you had this moment in mind. Ang layunin ng life insurance ay isang paghahanda para sa mga hindi inaasahang mga pangyayari, katulad ng pagkamatay, disabilidad, malubhang pagkakasakit at pagka-ospital. Kung ito man ay mangyari, kahit papaano ay may makakatulong sa mga mahal natin sa buhay at hindi sila mahirapan. Napakasimple lang ng purpose o layunin ng life insurance. Ito ay maging financially healthy para pagdating ng panahon, kahit anong mangyari, hindi tayo magiging pabigat sa mga mahal natin sa buhay. Isang paalala mula sa ProLife UK Magnetite 2 branch, ang inyong kapartner para maging handa at planado ang kinabukasan ng bawat pamilya. Para sa karagdagang kaalaman, i-check lamang po ang Facebook page na Magnetite 2 branch. Pumunta na sa Mang Ed's Bacareta at tikman ang kanilang Beef House Specials, Bacareta, Beef Steak and Knuckles. Meron din silang kilawing kambing, pinapaitang kambing, kalderetang kambing at marami pang iba. Mang Ed's Bacareta also serves freshly brewed coffee. Kaya saan ka pa? Dito ka na sa Mang Ed's Bacareta with the following branches at Barp Building, Bukaucan Road, Kilometer 5 at Kilometer 6, La Trinidad Benguet at sa Slaughter Compound, Baguio City. Mang Ed's Bacareta, your best Bacareta in town. Cause I never wanna understate it. Started like a seed, now it's fully grown. Coming from the heart like an overflow. So I'll tell it like it is, like it's all I know. I just wanna love you. Mga kaibigan, oras po natin at 2 minutes after 11 in the morning. Pag-usapan po natin ang art of clay making. We are welcoming to the radio station for the second time around si Ma'am Melissa Thea Cordovis. Hello ma'am, good morning po. Hello, good morning sir. Thank you for having me once again. Oo nga po, I would remember that was last year, no? Yes, yes. Wow, and it was really spectacular. Kasi ma'am, ang dami nagre-request, marami pong natutunan ang ating mga tagapakinig po sa inyong radio guesting po. Si Madam, siya po ang proprietress po mga kaibigan. I-flash ko lang po sa screen mo. Siya po nagmamayari ng Clay Attacks at iba pa. Yan. Ma'am, anong klase po mga products ang meron ng Clay Attacks at iba pa? Okay. Clay Attacks, ang meron siya our main product is polymer clay. So, out of polymer clay po lahat ng mga outputs namin. And then, eventually, kaya nagkaroon siya ng at iba pa. Kasi sumunod na lang yung resin,
yung plaster of Paris, yun po. So, parang na-incorporate na lang po siya. Wow, galing. Ito, i-flash po natin sa screen mga kaibigan, mga samples po ng arts ni Ma'am Belisa. Yan, out of clay. Yan, isa po yan. Ayan. Iyan po. Matindi, no? Kakaiba. Ayan ang art talaga. Ma'am, may nagpapatanong po na listener po natin. Paano po ninyo na-develop ang ganyang klaseng mastery? Kailan po nagsimula yun na nakita nyo sa clay pala, po pwede kang gumawa ng arts? Okay. I started po kasi with the art of beading, yung making jewelries out of beads. Out of beads? Yes, out of beads. Pero medyo parang mas hindi siya playful yung colors. So, I had my second daughter. Mahilig siyang ano sa akin, makibuting-ting. So sabi ko parang, pero hindi siya masyadong na-entice sa Yes, colors. ma'am. So sabi ko parang kailangan yata mas i-modernize, parang ganon. So nag-upgrade po ako. I went to workshops. I attended workshops para po ma-educate ako kung ano yon. Kasi di po ba ang clay, usually ang clay po ginagamit ng mga kids sa school. Yes, ma'am po. Opo. Pero that clay is yung hindi siya linuluto. So hindi siya nagtatagal. Parang modeling clay po. So it's available in the bookstores, ganun po siya. And then ang lifespan niya kasi parang months lang. So Yes, ma'am. after nun, pwedeng masira na or dusty na siya pag naka-display. Yes, So ma'am. sabi ko parang gusto ko yatang i-incorporate yung jewelry making ko with something na mag-enjoy din yung bata. So, Wow. yun po. Doon nag-start lahat. So, what year was that, ma'am? How many years ago po yan? Nangyari po yan? Roughly 2011, order lang ako. Tikit ako online, ganun. Tapos nag-order ako since I have 3 kids na ba? I think 3 kids na ako nung time na yun. 3 daughters. So sabi ko kailangan pare-pare sila ng earrings, ganyan. So mga accessories na pambata. And then nung nag-order po ako, nakita ko yung earrings, sabi ko parang kaya ko siyang gawin. So habang tinititigan ko siyang ganyan, sabi ko parang kaya din nung anak kong gayahin. So yun po, parang nag-outsource ako kung ano yung material na ginamit. So it was polymer clay. Polymer clay. Yun po. So nag-research ako, naghanap ako ng mga suppliers, ganun po. Tapos yun, eventually I was blessed to join a workshop. So from there, yun na po. Sabi ko, parang medyo natatanggal na yung mga beads na yung dati kong ginagamit. So, Yes, ma'am. nag-focus na ako sa clay po. Yun, yung polymer clay. Yan. Mga kaibigan, ito po mga sample designs po. Sample products na nagawa po ni Ma'am Belisa. Yeah. Yes. Galing po, ma'am, no? Ito pa po. Ayun, ang tindi. Yan. I-roll down nga po natin. Tingnan mo nga naman yan. Saan ka pa, di ba? Matindi. Mami, nagpapatanong po dito na isang radio listener daw po. Ayan, yung tipo na ganitong klase, madam, yung ginagawa niya pong clay making, ano po yung mga equipment na meron po kayo Okay. para makagawa po ng mga yan? Sige. With polymer clay, you need an oven. Yung convection oven po. Yung the Apo. normal oven that you see na bakers would use din sa mga food. Ganun. Yes, ma'am. So, I have that oven. I have pasta machine also kasi kailangan yun pag when you knead the clay. Ay, pasta machine. Opo. Yes, so, ma'am. it helps in the kneading. Although, of course, ang primary kneading mo is yung hands mo. Opo. And then, ano na lang po, parang support na lang siya. What else do I have? Tools po. Carving tools. Textures, to make textures. Yun po. Basically, yun ang kailangan. At syempre, madam, kasama nyo rin po ang inyong pamilya, no? Eto, busy-busy po kayo, no? Actually, these are teachers. Teachers. A workshop po yan. Ay, nag-hold mo kayo ng Yes, workshops? we have workshops. And then, these opo. are representatives from a school from La Union. Last April po ata, ito if I'm not mistaken. Yes, Last ma'am. April, there was a arts festival, parang it's a craft fair. So, doon sa craft fair po na yon may mga workshops. So, they joined in sa workshop po. Ay, ma'am, isang katanungan.
paano daw po kayo makokontakt pagdating sa workshops? Ano inyong Facebook name? How can they get in touch with you daw po? Okay. I have a Facebook page. So, it's Clay Attacks at iba pa. And then, I have my number there and then you can message me anytime. Ayan. Eto po. Galing. Tingnan mo nga Yan. naman yan. Nagaling nila actually. Matindi. Nagaling yung mga estudyante ko. Ma'am, yung how many hours, kunyari yung, eto, pili nga ako na isa po rito. Kunyari gagawin niyo po ito, ma'am. How long would it take? Like, how many hours? How many minutes? Mga ganyan tipo. Yan, ano yan? Mga, sabihin na natin, within an hour. Ay, matapos siya within an hour. Within an hour, kung ano ka. Kung, ano bang tawag doon? Yung mga artist kasi minsan may moods. So, pero pag ganado ka at nandun na yung concept mo, Yes, ma'am. sandali na lang po. Apo. Parang sa akin, naabutin niya ng isang dekada. Minsan po, umaabot din ako sa ganun. Pag yung medyo yung drive mo hindi masyadong mataas. Ay, kumbaga, depende rin sa mood mo, no? Minsan, no? Opo. Depende sa mood. At saka, ano po, usually, depende sa deadline. Sa deadline. Ma'am, so far sa Baguio City, in the time you started up until now, ano na po mga nasupply nyo ng ganyan mga klase? May mga outlets ba kayo sa Baguio na pwedeng mabili po yan? Okay. Very exclusive kasi handmade po, so I do not really make yung mga mass-produced. Yes, ma'am But po. I am blessed with partners like, there's a craft store in Lopez Building. Can I mention the name? Session Road ba yan? Yes po, Yes, ma'am po. It's Aramidwa. It's a, din po siya, craft store din po kasi po yung may-ari pong mag-asawa, gumagawa din, they have their own craft also. Tapos, Yes, ma'am. crafters like me are welcome to showcase my products, ganun po. Yun, minsan makikita nila may display ako doon, minsan wala. But definitely, pag may mga naman po, very generous po yung mag-asawa doon, si Sir Jad, tsaka si Mami Ila. We work through parang recommendations, Yes, ganyan. Pag may mga inquiries, i-redirect sa'yo, yung ganun po. And isa pang pasalubong shop here in the city is yung bago ngayon sa Marcos Highway. Anong pangalan Meron po niyan, doon, ma'am? Hoy. Tama ba? Hoy. H-O-Y. It's Saan malapit, ma'am? It's along Marcos Highway. It's bago ka po saan ba malapit? Near the gate of going up to Green Valley, parang ganon. Ayan, puntahan po natin yung mga kaibigan. Basta isa po siyang napakagandang pasalubong center ngayon na bagong-bago lang din. Very new, parang 3 years or 2. Basta very young din. And Galing. they showcase din mga local crafters and then mga MSME entrepreneurs. Yes, Ayun. ma'am. Yun po. Mga kaibigan, i-scroll po natin mga samples po, mga products po ni Ma'am Melissa. Yan, art clay making. Grabe, oh. Tignan mo nga naman yan. Tindi, oh. Saan ka pa? Yan. Ma'am, eto naman, ma'am. Anong gamit po nito, madam? Lagi ang design yan? Spoon siya. Actually, pina-customize yan sa Ay, akin. customized. Isa po siyang baker. So, nagbe-bake siya ng mga cupcakes. Yes, ganon. Tapos, pag may events kasi sila, because I have friends who are bakers, because I'm also in the, events industry. Ay, So, opo. giveaways po siya. Parang a token of a baker to a customer, parang ganun po. So, yun yung request niya sa akin. Gawa ka naman ng teaspoon na may cupcake. Sabi niya. Grabe. Art of clay baking, mga kaibigan. Ma'am Melissa Thea Castro po kayo, no? Apo. Castro Cordovis po. Yan. Ma'am, binabati natin si Ma'am Cassie Pearl Sally. Pakibati po siya, ma'am. Kas, hi! O, diba? Good morning. Privado Beautiful Sakla. Nakikinig. Is it familiar to you, ma'am? Privado Sakla. Ayan. Sorry, hindi ako nakakailan. Sir John Ado, nakikinig po ngayon. Sonny Linlin Pataras Mowaw, nakikinig po ngayon sa ating show party. At syempre, eto, ma'am, isang nagpapatanong na na-inspire sa na-inspire po sa nakikita po niya ngayon sa ating radio program po, madam. Bilang isang kabuhayan, madam, gaano ka epektibo, productive po ang Facebook pagdating sa kumuha ng kliyente? Okay po.
Effective siya in a way na, syempre, for example, parang sa akin, I started po kasi yung online business ko, parang 2007, hindi pa po uso ang Facebook. Hindi pa po. So, paano marketing niyo, ma'am? I started with multiply.com. Apo. Buhay pa ba yan? Wala na po. Nag-dissolve na po siya. So, di ba parang wala pang Facebook noon eh. Yes, ma'am. Pero bumibenta na mismo sa Yes po. multiply.com. Actually, ang maganda din siyang platform. To compare Multiply ngayon sa age ngayon, para Yes, siyang ma'am. eBay, ganon. Siya ang eBay noon. Opo. Opo. Ano pa ba? Tapos parang, ano kasi po, for example, katulad ko, I'm a full-time mother. May mga full-time mother din na mga hindi na nakakalabas, nag-shopping, ganon. So, they rely on, online shopping na ganon. So, yung naging trend was friends, syempre, or siguro sa family na din, malalaman nila through family, through friends. Tapos eventually, ayan na po, viral na siya. And then, opportunities like this also, pati sa TV, yung mga exposures. Nakita ko po kayo sa ABS-CBN, no? Opo. You were at one point, Opo. guest po kayo sa kanila. Yes po. I'm very thankful din kay ABS-CBN kasi anytime that parang they need to feature yung polymer clay, they would always approach me. So parang ilang years na din po kaming pabalik-balik. Suki talaga yan. Opo. And very thankful kasi po, actually doon kami nag-umpisa. Sa ABS. ABS-CBN, it was in the Naimbaga Morning. Yes, Naimbaga Morning. That was in 2012. Nakita ko nga po yan Opo. Nung time po na yun, may kasama po ako. So, dalawa kaming tandem. Mother and daughter tandem. And then eventually, naging busy na rin yung isang mami. So, ako na yung parang tinuloy ko na lang po din. So, yun po. Mga kaibigan, Art of Claymaking kasama si Ma'am Melissa. Ito po mga kaibigan, more na mga products po ng claymaking ni Ma'am Melissa. Tignan nyo nga naman, no? Grabe, no? Dapat to, in-export na sa abroad to eh. Wow. Ayan. Tignan nyo nga naman mga kaibigan, no? Panalong panalo. Ayan. Ma'am, meron akong personal na question, madam. Mas profitable ho ba na, kunyari, magtrabaho ka na lang na 8 hours sa isang kumpanya o kaya magnegosyo ng art of claymaking when it comes to ROI? Anong mas maganda po, ma'am, so far? In terms of ROI, as a stay-at-home mom, Yes, parang ma'am. mas okay ako ngayon kasi I can manage my time. Because I still have to bring my kids sa school eh. So, of course, the husband is working ng 8 hours. So, parang just to help out na din, aside from being a hobby, so naging business na siya. Bonus na lang yung kung ano yung dumadating actually kay Clay Attacks. But more so yung mga nakikilala mo along the way na mga tao. And opportunities like parang mga livelihood, yung mga ganon, that's trainings na din. So parang ano na lang yung bonus na lang po lahat yun. Ano ba? ROI, parang mas mabilis kasi like in a day, for example, if I bring my child to school, yes, yung ma'am. mga in-between po na mga free time ko, nakaka-work po. Sometimes hindi kasi I also have an advocacy to handle also once Yes, in a ma'am. while. Tapos it's nice kasi you can manage your time. Ano yun na round the clock with the schedule of your kids and household chores, yung mga kailangan asikasuhin, ganun po. So parang ROI, bawing-bawi na po siya. Nakaka-inspire po, madam, no? Kasi hawak niyo oras niyo, Apo. kasama niyo pamilya niyo. Sa bahay, madam, kunyari may mga orders, what is a typical night for your family na may mga orders po kayo, nandyan yung mga bata, nandyan yung pamilya? Paano po ang working routine niyo po? Wow. Actually, sabi ko nga, shout out sa asawa ko. Kasi po, we have this old computer shop na ngayon turned into a music studio / my workshop. Opo. Yes, ma'am. Tapos ang nangyayari, nag-set up po siya ng space ko doon, personal space ko.
But syempre kung magtatrabaho ako ng madaling araw, malamig sa labas. Yes, ma'am. So, meron akong extension dun sa aming dining. Wow. So, minsan, super gulo, as in super gulo. I just have to parang tidy up the table para maka-dinner kami, ganon. But, our typical schedule, pag may mga bulk orders ako, is when after dinner, I bring them to bed. Tapos, pag settled na lahat sila, quiet na yung bahay. And then, na-fix na rin lahat ng kailangang ayusin. Then, I start with my orders. Usually po, from 10 hanggang 3 o'clock in the morning. Pero lately po, sabi ni husband, wag masyadong magpuyat. So parang sige 10 to 12 or 10 to 1, parang ganun. Para din in the next few hours I have to get up and prepare the kids for school. Parang ganun po. Galing po, ma'am, no? Blessing po ang claymaking. Hello to Albert Cedric. Ma'am, isang katanungan po. Magkano daw po yung initial na capital niyo? Nag-start pa lang po kayo sa ganitong klaseng venture. Okay. I started mga around 5,000 po. 5K? 5,000, opo. Meron po akong event nung time na yon. Yes, ma'am. Actually, hindi pala siya event. It was a booking na my friend from overseas, she asked me to book yung mga kids niya. Kasi yung mga kids niya, I'm part guardian naman dito kasi yes, ma'am. Bilang kumare, ganon. So, she asked me to book them for a vacation. Yes, tapos, syempre ako naman friend eh. So I'm not going to put price on that. Pero she was generous enough to bless me an amount. Tapos yung time na yun, sabi ko, yun yung time na gusto kong mag-further sa workshop. Yes, ma'am. So nag-workshop ako dun sa money na yon. At the same time, yung first na oven ko po na binili ko for the baking, ganun. Dun ko po siya inalok. Magkano po yung pagkabili niyo dun? The oven, if it's on sale po, makakahanap ka po ng 2.5. 2.5. Opo, sa isang department store dyan. Opo. Mami, yung capital niyo, you started out at that amount 5K. Ilan na po naging production po niyang 5K na yan? So, 5K dati and after, mga ilan na kinita niyan, tingin niyo? Ilang times na? Many times na din po. Many times na din po. Nakaka-inspire po talaga, madam. Many times po. Actually, sabi ko nga po, yung mga iba pong creations ko, minsan local ang nararating, minsan abroad na po. So, ano mga places abroad mga narating ng inyong playmaking? Dubai, wow. sa US, basta kung sino po yung, kasi ang nangyayari po, balikbayan, mag-order siya ng pasalubong pabalik ng Dubai, ganon. Ayun po. Tapos, meron yung time naman noon, from Manila, she ordered, hindi ko alam na dadalhin niya pala to the US kasi it's a token, parang baby shower. Parang yes, ma'am po. So, nakarating siya doon, and then, ayun po, parang all over. Na-try ko na din pong from Baguio, may Mindanao. Shipping naman po yun. So, yun po. So, hindi ko na ma-equate eh. Pero, many times, sabi ko nga po, if I were to save everything na kinikita ni Clay Attacks, malaki-laki na rin po siguro, pero, syempre, ang aking Lord magaling na provider. He would always, yes, he would always provide, parang Lord, kailangan ko ng ganito. He would always provide for us. Tapos, dinadaan niya kay Clay Attacks. Magugulat ka na lang may magpapagawa, ganun. Tindi, no? Yan ang Panginoon talaga. Apo. He works unexpectedly. Okay, kaibigan, more ng products po ng Clay Attacks. Ayan. Mamili na lang po kayo. Gustong bumili po ang anong Facebook niyo, madam? It's Clay Attacks at iba pa. Also it's also out sa Instagram. Actually, sir, lahat nga may Instagram na rin. Apo, may Instagram na din. Lahat po 'yan customized according to the preference of the client. So, I don't really make mga designs na parang out for selling, ganun siya. Pero sometimes I make for bazaars, ganun po. So, yun po. Very limited talaga siya. So, yung kliyente, ma'am, na meron silang chance na kung anong gusto nila yes po. na design mismo? Yes. Okay. Ma'am, isang katanungan galing sa ating listener po ngayon. Mr. G, so inspiring naman. You know, I really want to work na nasa bahay lang ako. Hindi ko magawa. Parang ang hirap, pero napatunayan ni Ma'am Melissa
na posible pala na kumita, nakasama mo pamilya mo, may hatid mo sa eskwelahan, in between you could, do your business, tapos you will fetch your children again, then bring them to Jollibee or McDo, di ba? Daan sila, pagkatapos dalhin sila sa bahay. Napaka posible pala. Ma'am, ano na mga blessings po na naibigay po sa inyo ng clay making po? Blessings. I believe I am blessed all the more with networks that help me along the way, mga training, Yes, ma'am. opportunities to also empower other women, ganun po, through yung mga community activities like moms na nasa bahay din lang po, livelihood projects. Na-invite po ako parang as far as the last farthest place is Kabayan. Kabayan. Municipality of Kabayan. Sana nanonood si Madam. Very thankful ako kasi nagulat naman ako. Talagang sabi ko, talaga ako po. Opo. And then they were very hospitable nung nandun kami. They provided everything. Tapos para lang maturuan din yung mga moms na nandoon. And I'm just thankful kasi hindi man lahat yung mga na-workshop mo magpupursue. Meron at merong 1 or 2 or even 3 na ipapursue yung business. Kasi they find it parang sustainable naman para sa mga kids, ganun. Additional profit. Yan ang yung legacy, Madam. Eto, more galing sa Clay Attacks, mga kaibigan. Wow. Alam niyo, ma'am, pag ini-imagine ko, parang mismo ako hindi ko kayang simulan to. Kaya mo yan, sir. May pag-asa ba? Oo naman. Ay, talaga. Tignan niyo nga naman yan, Madam. Yan. Ma'am, so far po, Madam, anong yung mga inyong mga kliyente, anong pinaka talagang nag-order po sa inyo? Kabataan ho ba? Mga adults o kumpanya? Actually, from companies to kahit na yung high school lang na may gustong ibigay na personalized. Yes, ma'am. Ayun, nag-order po sila. And I also got orders from yung mga municipal halls, yung mga ganun, pag may mga projects ang government, mga ganyan po. So, ano pa ba? I think all walks of life, kinakater ko na din kasi minsan I would always tell them, I would always ask them magkano po yung budget kasi yes, I cannot sa of budget course, po. Kung if workable naman, if possible naman, so we give them what they want, ganun po. Yan, so pwedeng pag-usapan po, no? Yes. Galing kay Ma'am Cassie Pearly Sally na imbag na Morning Bagyo, Mr. G and Manang Thea. Ay, ading. Ayan. Ma'am, meron tayong ipopromote po ngayon. Mga kaibigan, ang proprietors po ng Clay Attacks at iba pa, si Melissa Thea Castro Cordovis. Yan, ang ating po promote po ngayon, Madam. Yan, pwede pong Ayan. Yan, anong klaseng event po ito, Madam? Okay. Sir, kasi aside from crafting, I also have my advocacy. It's the breastfeeding. I'm a breastfeeding advocate. Ayos po. Breastfeeding counselor. Hindi ko akalain din na may incorporate dito. But, of course, this coming Friday, actually. Okay. Friday, it will start on Friday until Saturday will be the Big Latch On. What is Big Latch On? It's a breastfeeding celebration po. Wow. Of advocates, yung mga nagpapa-breastfeed, yung mga tapos na lahat po ng sumusuporta sa mga breastfeeding moms. We're going to celebrate on Saturday. Saturday. Yes, and Ano oras po yan, Madam? it's the simultaneous latch will be 10:30, but we will start earlier kasi for the registrations. And this global latch on, it's as it says, it's global, so we celebrate it globally. Yes, ma'am. And then meron po kaming break na record every year. Na sana ma-break ulit namin yung record namin from last year. Ganun po siya. And ang special ngayong year na to is that we're going to make it as a mommy fair. It's a family day. So after the speaking engagement in the morning will be workshops in the afternoon. So I will be giving free
workshops. Si Clay Attacks po Galing. workshop para sa mga mommies na siguro hobby or siguro wala pa pero may interest. Pwede po nating umpisahan doon. So, that would be on Saturday for the participants po. Saan pong venue again, madam? It will be sa Baguio City Hall, multipurpose hall po. We will start from 9 till 3 in the afternoon. Wow, mabuhay po kayo, madam. Clay Attacks at iba pa. Yan po si Ma'am Melissa. Yan, Thea Castro Cordovez. Actually, yung popular na dark band po ay kapatid po niyo, madam, no? Uncle. Uncle, yan. Galing po kami lahat sa kanya. Bilang isang broadcaster. Ma'am, as we end our ready program po, madam, ano pong mensahe niyo po para sa ating mga... Attorney Erison Bilog, nakikinig po ngayon. Sir, Attorney, ang dating Vice Mayor ng Baguio City, Norbert Kalingan Lartec, nakikinig po ngayon. Ma'am, ano pong mensahe niyo po, madam, na galing po sa Clay Attacks at iba pa? Okay. Siguro galing from a stay-at-home mom na lang. Para, kasi dun po ako nag-start. Actually, ito yung parang nagbigay ng way para maging existing si Clay Attacks ngayon. Sa mga moms who have their mga hobby, tapos siguro yung strength nila, pwede nilang i-develop while taking care of their kids, ganun. Tapos, makikita nyo kasi yung reward after, medyo matagal pa, no? But, like for me, malalaki na yung kids ko. My eldest is 16. So, nakita ko yung, parang it's all worth it. Na give up ko yung career ko, ganon. Gusto ko yan. To be a stay-at-home mom. Buti na lang, I'm also blessed with a husband who takes good care of us. Ayun. So, parang kung may passion ka in arts or in writing or in whatever field the Lord has blessed you with, palaguhin po natin yun kasi yun po yung binigay ni Lord para maging way to be a blessing din sa community. Actually po yung mga natuturuan po natin, hindi mo alam na may pinagdadaanan din pala, pero somewhat you were an inspiration, pero actually sila yung inspiration ko. Kasi along the way may mga challenges, but they keep me parang focused. So yun po, just be inspired parate and always remember that the Lord will always prepare something great for you. Minsan may mga plano tayo, pero mas maganda yung plano ni Lord eh. So, ito yung plano ni Lord para sa akin din. Dami ko natutunan sa inyo, madam. I really salute you. Mga kaibigan, palapakan po natin, Ma'am Melissa Thea Castro, Cordovez, Art of Clay Making. So, ma'am, ang next na... Ayaw nga pala, pakibati po niyo pamilya, ma'am pala. Okay, sige nakikinig po. sila ngayon. Sana nakikinig sila ngayon. Kasi they are on a family reunion. So, I would like to, syempre, nagpapasalamat ako sa aking number 1 supporter, si aking husband, Yeah. Sir Christopher. And then my kids, Rain, Freedom, Charlie, and Given. Ayun po. And then, of course, lahat po ng kasama ko sa Breastfeeding Care Center. Please support us yung sa mga activities po natin sa breastfeeding din. And sino pa po? Lahat po ng mga nandito ngayon nakikinig. And maraming salamat po sa lahat ng naniwala, sumusuporta pa din sa Clay Attacks hanggang ngayon. Mga kaibigan, si Ma'am Melissa. Salamat, madam, ha? Yes, Salamat po. Ang ating nag-guest, mga kaibigan, Calvary Ministries Academy of Baguio. Kasama po si Ma'am Principal Karen Gampol at si Pastora Vestiras. Nandiyan ho ba ngayon? Magbabalik ng Cool 97.5 on the Christian radio station here in Baguio City. You're listening to Cool 97.5, bringing you the best Christian playlist the whole day. How deep, how wide, the precious love of Jesus is for you, for me. There'll always be enough. No sin, no shame, no storm could ever separate us from the one who gave his life for us. I may not understand the mystery, the measure of
your plan, but I will give my all. Yes, I will give my all to you. Now to Jesus, Jesus who is able to do more than we could ever ask or imagine. We will give you all the glory. Only you are worthy, worthy of all praise, worthy of all praise. How can it be that I can know the riches of your boundless grace, your all-redeeming love, to know by faith the power and the victory you won is mine with every breath I take, so I won't be afraid when darkness falls and troubles come my way. You will lead me on, yes, you will keep me safe and strong. Now to Jesus, Jesus who is able to do more than we could ever ask or imagine. We will give you all the glory. Only you are worthy, worthy of all praise. And now to Jesus, Jesus who is able to do more than we could ever ask or imagine. We will give you all the glory. Only you are worthy, worthy of all praise. Give me Jesus, give me Jesus, only Jesus. Give me Jesus, give me Jesus, only Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus, give me Jesus, only Jesus, yeah. Give me Jesus, give me Jesus, only Jesus. Somebody lift your hands as we celebrate the greatness of our God. He's great and he's greatly to be praised. It's the worship song that says this: our God is awesome. He can move mountains. Keep me in the valley. Hide me from the rain. Come on, our God is awesome. He heals me when I'm broken. Gives strength where I've been weak. Forever he'll reign. Come on, say, my God is awesome. He can move mountains. Keep me in the valley. Hide me from the rain. My God is awesome. He heals me when I'm broken. Strength where I've been weak.
Forever he'll reign. Come on, if you believe it, lift your voice and sing. Come on, if you know he's awesome, say it. Come on and lift your voice. Awesome. My God. Come on and testify. Awesome. If you believe it, say it. Come on and say it. My God. Think about it. Savior of the whole world. Giver of salvation. By his stripes, I'm healed. My God is awesome. Today I am forgiven. His grace is why I'm living. Somebody ought to praise his holy name. Come on and testify. You know he's awesome. Say it. Come on and lift your voice and say it. Come on and say awesome. My God. Come on and say awesome. Come on, if you believe it, lift your voice. Come on, somebody say, he's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. Awesome. Come on and lift your voice and testify. Come on and say, he's holy. He's holy. He's holy. He's holy. Awesome. Come on and lift your voice and say, come on and say, he's great. He's great. He's great. He's great. Awesome. Hallelujah. Come on and say. Mga kaibigan, oras po natin ay 22 minutes bago mag-alas 12 ng pananghalian. Happy lunchtime to all of you. Kasama po natin ang special po natin na bisita sa radio station po. Welcoming Calvary Ministries Academy of Baguio. Kasama ang ating buting principal, Principal Karen Gampol. Hello, Ma'am Karen. Good morning po. Yeah, good day. Good morning. Ayan, Ma'am, pakibati po ang mga teachers, mga estudyante po ng Calvary Ministries. Yes, lahat ng mga parents, students, and faculty and staff of Calvary Ministries Academy. Good morning. Gandang buhay sa inyong lahat. Wow, nakaka-bless naman po. Ma'am, may kasama po tayo ngayon. Pwede po pa-introduce po sila, madam. Sila ang mag-introduce ng sarili nila. Yan! Ako po si Shekinah Padjoan, student, grade 6 po, student ng Calvary. Ako po yung kanyang mami, si Mrs. Josie Jane Padjoan. Wow, kasama pala si mami mo. Yeah. Mga kaibigan, i-flash lang po natin sa screen. Isa pong eskwelahan po, hindi lang po church ang Calvary Ministries Academy of Baguio. Yan, Ma'am Karen, ano pong ino-offer niyo po sa inyong school po, ma'am? Yeah, we offer the following: preschool education, that is pre-kinder and kindergarten, and elementary education, grades 1 to 6. Tapos junior high, grades 7 to 10. Wow, may nagpapatanong, madam. Ma'am, saan daw po matatagpuan ang Calvary Ministries Academy of Baguio? Okay, matatagpuan po ito sa 124 Ferguson Road, Central Gisad, Baguio City. Ayan. Ma'am, anong kaibahan sa curriculum na meron pong inyong eskwelahan na hindi in-execute ng ibang eskwelahan po, madam? Of course, pag sinabi natin kasing Christian school, naka-embed po doon ang salita ng Diyos. Doon po tayo na hindi po, naka-integrate po doon ang lesson sa salita ng Diyos. So, meron po kayong Christian education po, yes, no? Christian education, na ito po yung humuhubog sa buhay ng isang bata. Ma'am, may nagpapatanong po rito. Kanina, nabanggit po natin, meron po kayong preschool education, meron po tayong elementary education, pati junior high school. Yan po, mga kaibigan. Ang in-offer po ng Calvary Ministries Academy of Baguio. May nagpapatanong, kailan daw po ang enrollment ng inyong eskwelahan at kailan ang pasukan? Pumasok na po kami, pero late enrollees are still welcome.
Kailan po nag-start ang inyong July class, 8 madam? po kami pumasok na. Tapos na. But you can still come. You can still... So, pwede pa po? Yeah, pwede pa po. Pwede pa po. Ah, Hindi pa naman tayo nagpo-first grading, kaya dalian nyo na. Wow, magandang good news po yan. Ano daw po mga requirements ang dadalhin na magpapa-enroll sa inyong schoolhan, ma'am? Okay, ang dadalhin nyo, if you're a transferee, bring with you your Form 138, yung card nyo, and then your birth certificate. Ganun din po yung new enrollees. Your birth certificate is very much needed. NSO man yan or PSA. So, pwede po siya. Yes. Ma'am, binabati natin Bernice Gabol, Palen, Lucas Agteheng, Robert De Vera, si Ma'am Gregory ng Benicio, ang aking co-teacher sa UC, Leonardo de Guzman Vinoya Jr., Junior Bodong Gulinga, Brovs Badando, Victoria Rindora, Rans Ochoco, nakikinig. Itong kakaiba social media, no? Monitor maigi kung sino talaga nakikinig, eh. Diba? Kumbaga, aware ka sa nangyayari sa ground. Ayan. At syempre ba, meron po tayong mga kasama po ngayon na isang estudyante. Marirecognize po ba? Naging yung mga estudyante na kasama ito. Anong section po ito? Yan. Grade 5. Grade 5. Grade 5 siya. Ayan. May katanungan para sa iyo. Yan. Anong grade mo na sa Calvary Ministries Academy of Baguio? Grade 6 po. Grade 6. Yes, Yan. Anong mga natutunan mo sa Calvary Ministries Academy of Baguio na hanggang ngayon nakakatulong sa iyo na to become a better person all the more? Natutunan ko po mga salita ng Diyos na magagamit ko sa aking buhay, sa aking paglaki. Yan lang po. Wow. Napakahalaga, no? So, bakit napakahalaga na matutunan ang sinasabi ng Biblia sa isang kabataan na katulad mo? Para po matulungan tayo sa mga problema natin at mga ginagawa natin sa paaralan. Galing, ano? Anong pinakapaborito mong subject sa klase mo ngayon? Maliban sa recess, ha? Christian education po, tsaka math. Wow, bata pa siya, no? Pero Christian education. Bakit mahalaga ang Christian education at mathematics para sa iyo? Sa math po, matutulungan ka mag-solve sa kahit anong bagay. Sa Christian education po, magagamit mo po ang salita ng Diyos sa iyong buhay. Wow, galing, no? Tatanungin naman natin ang iyong magulang. Hindi ko na tatanungin kung magkano idadagdag para sa allowance po. Ayun ka sa Monday. Medyo mumiting yung daughter, eh, no? Ay, kinakabahan siya. Ay, gano'n. Ma'am, anong naging nag-inspire po sa inyo ng inyong daughter po ay dalhin po sa Calvary Ministries Academy of Baguio na maging na mag-aral po rin, madam? Okay, my daughter started their kinder. Kinder. Since kinder pa siya nandoon. And I decided to bring her there for the simple reason that I simply want her to be home. Okay, so she's very at home. Not just in the environment but the people that surrounds her. So is malaking bagay din po talaga sa akin yon na she's educated academically and at the same time of course yung faith, the faith that we have, yes, yun ang nasusustain, yun ang nakukultivate sa kanya. Napakahalaga po nun, no? Yun ang ating basic foundation ho talaga bilang isang being Christians. Ayan. Ma'am Principal, ilan po mga teachers po ang meron po sa Calvary Ministries Academy of Baguio? We have 11 teachers from preschool until grade 10. Eto ba sila, madam? Yeah, yan ang mga magaganda. Yan sila. Nakita mo na? Grabe, isang lalaki lang kami. Isang lalaki lang po. Yun po yung tatay niya actually. Ay, si Papa mo pala. Ma'am, pagdating po sa inyong teaching force po, madam, anong mga requirements po na galing sa inyong opisina para makapagturo po sa Calvary Ministries Academy of Baguio? Number 1, they should be a Christian. Number 2, let pastor dapat sila. Let pastor sila. And then, of course, they have the passion to teach, passion to mold children. Yun. Ayan. So, madam, meron po kayong academics, no? Meron kayong academics, meron kayong Christian education. Ano ba pong kasama sa curriculum niyo po na activities para sa mga kabataan? Hindi namin nabanggit ito, pero
meron din kami yung BGB. Boys BGB. and Girls Brigade. Okay, dito sa Philippines, Brigada, ano yun? Boy Scout ang Brigada counterpart ang yata. Gabay sa Bata, Philippines. Okay. Sa amin. Ito po yung, kung sa ibang school, ito po yung Boys and Girls Scout. Yes, ma'am. Yan, yun po Public yung school. kanyang Pero sa Christian school, ito po yung BGB, Boys and Girls Brigade. Natututunan po nila ito, hindi lang po yung pagmamatch, pero yung discipline, lalong-lalo na. And then yung mga activities na nandoon, talagang it will deepen their love for the Lord, their love for the environment. Kasi lahat po yan, holistic yan eh. Yes, ma'am. Hindi mo lang mahalin ang Lord, kundi mahalin mo din yung environment na binigyan niya sa atin. Mahalin mo din yung mga tao na nakakasalamuham. So, balance na balance po. Yeah, balance na balance talaga. Ma'am, may nagpapatanong po na listener po rito. May mga scholarships daw po na pwedeng avail po sa inyong eskwelahan. Yes, may scholarship din po tayo kung ikaw ay nagtapos ng kung valedictorian ka, meron kang discount. Kung magkapatid kayo na dalawa, meron din pong discount. Kung nagbayad ka in full, spot cash, may discount din po yung mga yon. Wow. Gusto po namin yan. Discount. Discount. Yan, Michelle Suliba nakikinig po ngayon. Iha, may katanungan para si Iha. Yan, gaano ka ka-proud na ikaw ay isang estudyante ng Calvary Ministries Academy of Baguio at bakit? Sobrang proud po ako na doon po ako nag-aral dahil maliban sa maganda po mag-aral doon, marami kang matututunan. Wow! Pwede ba magtanong? You mentioned about mathematics, no? Yan, yung square root of 2, pwede ba natin tanong? Power of 10. Wala pa ako dun. Ayan. Ay, ma'am, nasa isang Christian school ang inyong daughter. Yes, sir. Ano nakita niyong progress sa kanyang character, sa personality, sa development ng inyong daughter po, madam, na naitulong ng eskwelahan ng Calvary Ministries Academy of Baguio? As I mentioned earlier, of course, yung na-mention ni Ma'am Karen kanina, no, aside from their subject na character education, actually in all the other subjects, integrated ang Word of God. So, sa aking anak, of course, just like any other children naman, may mga kailangan tuturuan pa rin naman talaga yan ng mga values, but somehow malaking bagay yung integrated na sa kanilang klase para natural na lang sa kanila na kumbaga hindi enforced yung mga values. Yes, ma'am. So it just comes, the values just are just taught naturally because it comes with their academic subjects. So yung values ng obedience, respect sa authority, importante yun. Nowadays, kailangan, yun ang isang concern natin sa mga kabataan, yung respect sa parents nila and to the authorities around them. So, yun po ang isang nakikita ko sa kanya. And then, I'm glad that also na I see my daughter asserting. So, kahit pa paano, nakikita ko yung nag-start na siya, nakikita ko yung leadership sa kanya. And I guess partly aside from yung mga sinasalihan niyang sports activities, yun nga yung sa BGB, I guess malaking bagay din yun na natitrain siya doon. Wow. Leadership. Anong sports ang kasama ka sa eskwelahan niyo? Volleyball po. Wow. Second placer. Second placer? Yes. Bakit yan ang pinili mong sports, Iya? Masaya po kasi. Marami bang pagkain? Binabati natin hello to Sir Elvis Maspil, nakikinig po ngayon. Ang dami nakikinig, sobra. Mga kaibigan, isang question. Mr. G, late tuner ako, pakitanong po. Kamang Principal Karen Gampol, ano daw po ang Facebook name ng eskwelahan po ng Calvary Ministries? CIMAV Philippines, yun lang. Ayan. May contact number ho ba, madam? Kunyari mag-inquire sa inyong eskwelahan. Yes po, ang telephone number namin is 447-0567. Ayan. So, ma'am, ang pasok po dyan Monday to Friday, Friday, no? yes. Ayan. May pumapasok ng morning, may pumapasok ng hapon. Ay, hindi po. The whole day po sila. The whole day sila. Except for the preschool. Ang pre-kinder will come in the morning. Morning. 8 to 11, and then yung susunod, yung kindergarten, 12:20 to 3:20.
Parang common din na schools gan sa iba, no? Ang ganda. Ma'am, may nagpapatanong dito. Mr. G, kindly ask yung napakagaling na estudyante na tataas ang allowance. Lalo. Ayan. Anong commitment mo bilang isang estudyante sa iyong mama habang nag-aaral ka sa Calvary Ministries Academy of Baguio? Yan. Anong gusto mong oath-taking para sa mami mo? I promise na mag-aaral pa rin ako mabuti doon sa school and gagalingan ko sa lahat ng subjects. Ayan. Pero mo bang kaharapang mami mo habang sinasabi yan? Mata sa mata. Tignan nga natin. Sige, iyan. Promise ko na mag-aaral ako ng mabuti, gagalingan ko sa lahat ng subjects. Galing na. You always do. Ayan, ma'am, ano pong reply nyo? Parang tayo, ano pong reply nyo sa daughter nyo, madam? Shikaina, I'm proud of you and I will always be, whether you will be an honor student or not, I'm proud of you. Yeah, tama. Because more than your academics, I value your love, your respect for us, yung nakikita ko na development mo, and I want you not to be an honor student. I simply want you to study and just be happy as you do. Merong may hinihintay eh. Mama, magkanong dagdag na allowance ko? Ito mga kaibigan, mga extracurricular po sa eskwelahan po ng yan, antindi, no? Tignan mo nga naman yan. At hindi lang yan, ha? Pag during assembly. Ano pong color ng uniform niyo po, madam? Yeah, checkered na blue, tapos white na parang navy ang color. Wow! With lining na blue din. Blue din kami kasi royal na color. Color, no? Yes. At may sports din po ng mga sinasamahan. Yes. Ang Calvary Ministries Academy of Baguio. Ang galing, no? Ang daming happenings. Ma'am Principal Karen Gampol, bakit napaka-exciting yung school ng Calvary Ministries Academy of Baguio? Kasi nga, lahat naman magkakilala, walang nagbubulihan doon. Tapos we love each other, concern kami sa bawat isa. Meron man siguro, pero yung but everybody is really happy because they see sa mga staff yung love, yung concern, yung respect. When you respect, they return back the respect. Kaya ganun lang po doon. Ma'am, binabati natin good morning. Hello, Ma'am Ana Michelle Mazaredo Nyalia. Mabuhay po ang Preciosa Realty at mabuhay po ang Nyalia family. Si Capnic Nyalia, ang punong barangay ng San Antonio Village Barangay. Mabuhay po at ang inyong buong pamilya. Ma'am Ana Michelle Mazaredo Nyalia. Ito isang katanungan na naman, Madam. Mr. G, sorry, ngayon na ako nakakapakinig lang ako ngayon. Gusto kong puntahan ang Calvary Ministries Academy of Baguio. Saan ho ba matatagpuan po yan, ma'am? Yung address daw po, yung landmark. Yung landmark. If you are coming from Bukawkan, go straight, mauuna ang Easter School before us. But if you are coming from Ferguson Road, makikita naman po yun, yung big Dali building, sabi niya doon, before that, nandoon na po kami. Ayun. So, easy to find ang Calvary Ministries Academy of Baguio. At ilang beses na po nakapunta dyan. Nag-church nga kami dyan eh. ang ganda ng playground, no? Maluwang yung school yun actually. Yes. Napakaluwang, napakalinis mga kaibigan. So many times that I was there actually. Ma'am, meron ba kayong mga important happenings sa school po ninyo, mga events po na gusto niyo pong i-promote, ipaalam sa publiko? Okay, itong katatapos lang po namin yung Nutrition Month celebration at thank you sa mga parents na who participated in the craft ng kanilang mga anak. I will be announcing kung sino ang nanalo. Wow! Kung sino ang nanalo sa cooking kasi cooking itong sinamahan ng mga ito. Yes po. Ay, cooking pa eh. Yeah, cook fest naman Yes, sa kanila. And then the events that will be coming itong August, of course, the buwan ng wika, if you want to, sabayan nyo din po kami sa sabayang pagbigkas ang i-offer namin. And then on October, yun po, pwede kayong mag-join sa aming Foundation Day. Last week of August po yun, Foundation Day activities na po yun lahat. Ayan. Ma'am, in case na kailangan niyo po na mag-lecture about broadcasting, nandito lang po kami. Pwede yun pala. Broadcasting, journalism, writing,
how to Yeah, make kasi- newsletter, mga Ito layouting. writer din ito sa... Oh, yun. Maganda yan. Ng mga... Sa Simab line. So, Iha, magandang project yan. Ay, sige nga, sabihin nga natin. Yes, ma'am. Ma'am, ano pong, ayun, daughter muna, ano pong, Iha, anong mensahe mo sa nakikinig ngayon na bakit kailangang mag-aral sa Calvary Ministries Academy of Baguio? Mag-aaral sila doon kasi maganda. Besides na maganda, matututo ka sa lahat ng subjects at activities. Galing. At kitang-kita sa iyang ang tawag to, yung wisdom, 'di ba? Yung inspiration, determination. Iba kasi yung pag yung estudyante, yung ngiti niya medyo pilit. May problema, pero sa iya no? Natural na natural. Kasi siyempre Christian education yun, 'di ba? Yan ang mahirap hanapin. Ay, ma'am. Yes. Inyong mensahe sa atin nakikinig, bakit kailangan mag-enroll sa Calvary Ministries Academy of Baguio? Yes, inviting all parents na hindi nagmimili pa ng school para sa kanilang anak, come to Calvary Ministries Academy of Baguio for holistic learning. Galing po. Salamat, madam, ha? Yan. Ay, ma'am, ano pong mensahe niyo po sa ating mga nakikinig mo ngayon na bakit kailangan why Calvary Ministries Academy of Baguio is actually one of the best choices pagdating sa education po ng ating mga kabataan? Yun na nga, sabi ko, you can because of the learning ng mga bata na nanggagaling talaga sa Biblia. Yun po yung pinaka-importante. Ang change nangyayari because of Jesus, because of God. Hindi po libro, hindi po kung saan-saan. Change will come because you have a relationship with the Lord. And that's the most na we could offer sa mga bata. Yung magkaroon sila talaga ng relasyon sa Panginoon. Dahil kahit kami, kahit ako na principal, kahit yung mga teachers, kahit yung mga parents, they cannot change their children. It's only God who can change them. Galing po, no? Gusto ko po yan. Ma'am, ang inyong mensahe galing po mismo sa inyong school in totality po, madam. Yan. Yes, we would like to say thank you so much for yung mga naka-enroll na yung mga anak nila sa Calvary. Salamat po sa pagtangkilik nyo talaga sa school na ito, and I know na we will not fail you in sa training ng inyong mga anak, but we will all the more do our best to present your children approved unto God. While we are also presenting ourselves approved unto God. Kung ano po yung binababa din sa amin ng Panginoon, yun din po yung ibababa namin sa mga estudyante. And we'll continue to improve, we will continue to find ways and means na ma-improve pa yung ating mga facilities. I know we are lacking on that, but time is coming na we will strengthen lahat ng mga yun. By God's grace and mercy, we will improve. Mga kaibigan, more blessings. Yes. At syempre, galing sa ating Panginoon para sa Calvary Ministries Academy of Baguio. Yan, protection, anointing, mahalaga anointing, mahalaga yung anointing, yung mighty hand ng Panginoon nandiyan po. Kasi eskwelahan ng Panginoon yan. Yes. Di ba ba? This is not our school. Ayan. So mga kaibigan, maraming salamat po. Palapan po natin Calvary Ministries Academy of Baguio. Yan, ma'am, magbabalik po tayo ngayong darating na August, madam. Kung may isip kayo na, kunyari, meron tayong po pwedeng dalhin sa radyo para sa mga estudyante, makapag-brainstorming tayo minsan. Mga kaibigan, happy weekend. Ang tabayanan po ang aking mga estudyante, Mass Comm students galing sa UC. After a few minutes on Cool 97.5. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh
Mga kaibigan, oras pa natin at 2 minutes after lunchtime. At tabayanan po si Sir Eddie Bona. Siya pong susunod po mamaya, isang batikan at dramatista galing sa Bombo Radio. At kasama po sa family ng Cool 97.5, the only Christian radio station here in Baguio City. Kasama po natin po ngayon ang ating mga estudyante. Yan, galing sa UC mga kaibigan. Yan, with UC Masscom students. Iha, paki-mention yung complete name. Yan, at paki-greet ang inyong mga magulang, baka hinahanap na kayo. Yan, Iha. So, ako po si Christine Joy P. De Castro. So, first year BA Communication student, 19 years old. Ano, beauty pageant? 19 years old. Binabati ko po yung papa ko po sa La Union, tapos si ate ko po, tsaka yung lola at lola ko po sa La Union. Safe po ang inyong daughter po. Sorry, nandito po siya sa radio station. Iha. So, hello po. Good afternoon. Ako po si Joy Abapo. First year student po ako ng BA Com sa UC. Tapos 17 years old po. Beauty pageant. Beauty pageant. Binabate ko lang po yung mama ko po sa bahay. Okay. Iha. Ako naman po si Maika Mapanaw. Binabati ko nga po pala yung grandparents ko na nasa La Union. Nakikinig po sila ngayon. Hello po. Tapos pati po yung ate ko na nag-work po ngayon. Hello. Binabati natin hello to Sir Elmo Lorenzo Isa Jr., One Coin Nasser Jr. Maraming salamat. Yan. Isang question para sa inyo lahat. Anong mga memorable na ngayong semester na to na hanggang darating na semester mariremember nyo na nangyari bilang isang estudyante ng UC Masscom? Iha. Yung experience po na hindi ko po makakalimutan yun po yung makisalamuha po sa mga Masscom students din po. Lalo na po sa mga seminar po na na-attendan ko kasi madami po akong natutunan doon and mas na-inspire pa po ako na i-push na maging Masscom or maging media practitioner in the future po. Wow, mabuhay ating mga Masscom students. Sa'yo naman, Iha. Yung sa akin naman po is yung pumunta po kami sa iba't ibang radio stations. Tas Wow. sa mga televisions din po kasi natutunan po namin kung paano po nakapasok sa field yung mga radio broadcasters po, yung mga DJs at saka yung nasa television po yung mga anchors, ganun po. Tapos ayun po, parang nagkaroon pa po ako ng courage na i-push pa po yung pagiging Masscom student. So, walang bibitaw sa Masscom, no? Di ba? Yes, sir. What about you, Iha? Ako naman po, yung experience ko po na of course magkaroon po ng new friends at saka makisalamuha sa kanila and also yung mga pagpupuyat sa paggawa ng mga Pagpupuyat. Baka nanonood lang kayo sa Facebook, sa YouTube, ba? Tapos parang same din po sa kanya na yung pumunta pa kami sa iba't ibang mga radio stations, ganun po. Then parang na-inspired po ako sa mga seminars na ginawa po namin this lately ng mga interns po. So, Iha, pagbutihin nyo, nag-exam na ba tayo? Hindi pa? Hindi pa, sir. Hello! Kailan ba exam natin? Sa Tuesday. Handa na ba kayo? Yes. Parang naisip kayo. May madali lang examination. Around 10 pages. Mga kaibigan, mga estudyante ko to sa digital imaging. Yan. Magagaling mga to. Diba? Magagaling mga to. Sa pagbutin yung pag-aaral nyo, ha? Yes, sir. Thank you, sir. Yan. Salamat din sa inyong pagbisita sa ating radio station. By tomorrow, mga kaibigan, I'm gonna be on at 8 in the morning up until 10. Meron po tayong 3 guests po by tomorrow. Pag-usapan po natin tungkol sa paghihilot ng katawan. At the same time, yung wedding hosting sa makabagong panahon at bibisitahin tayo ng ating mga graduating Masscom students by tomorrow. Marami sila, siguro isang bus. Ayan, so ganito ang gagawin natin, ang sabihin nyo lang, number 1 sa puso ko. Okay? O kanya-kanya acting. Cool 97.5. Number 1 sa puso ko. Parang hindi kayo kumain. Sir, gutom na kami. Dapat sabay-sabay. Sabay-sabay. Yan. Cool 97.5. Number 1 sa puso ko. Wow! Happy weekend! Ang tabayanan po ang ating idolo, si Sir Eddie Bona.
me. Cover up my tears. Cover up this man who's covered up in